Alright, for today's video, nandito po tayo ngayon sa isang kasalan ng ating butihing kaibigan. And syempre as usual, kainan na naman. So while waiting sa mga bagong kasal, video-video muna tayo. So ito po yung mga kaibigan natin, so mga supportive friends. And syempre, laughing is the key po tayo dyan. So syempre, kain tayo dyan kasi kasalan yan eh. And syempre dito sa Cebu, maraming mga places na pagdarausan ng mga events like kasal, parties, kung ano-ano pa. So nandito tayo ngayon guys sa events place, nandito sa Kasambagan, Cebu City. So meron silang pa-cocktail dito. Syempre sinubukan natin kasi syempre busog na tayo eh. Meron din tayong kung baga panulak dyan. So nagpa-mix po tayo ng margarita dyan. So para medyo uminit-init yung at konti yung katawan natin. So nandyan po, green po siya. Siyempre, meron po namang blue margarita. Pero ang meron sila is yung green. And yan na po, sinubukan na po natin. Siyempre naman, napakasarap niya kasi free. And after that one, medyo tipsy-tipsy tayo ng konti. Aya, nag-bar muna tayo with my friends. Nandito po tayo ngayon sa Mandawi din naman. So sa pit lane. And yun, kakagising lang natin guys kasi galing tayo kagabi sa medyo hindi matinding inuman, chill-chill lang. So, kailangan nating bumangon guys para sa isa na namang araw. And syempre, pupunta na naman tayo sa isang kainan syempre. So, ngayon, bababa muna tayo and to get some breakfast. So, ayan po yun sa hotel natin. So, meron po silang mga, of course, ito kape. Siyempre, pang pagising sa umaga, energy. Yun. So, kuha muna tayo ng kape. So, kaping barako yan kasi umaga. So, siyempre naman, pag kaping barako talagang kukurap ang mga mata nyo guys. So, siyempre naman, nakaserve na yung pagkain natin guys. And ang ating pagkain dyan is, of course, corned beef, mga konting mga veggies like pipino. So para ready tayo for this day. And then bababa na tayo guys kasi pupunta na tayo sa ating next na destination. And ito po, nandito po tayo ngayon sa Banilad Center, Town Center pala. So ito yung area na kakainan na naman namin. So titikman namin yung isa sa mga masasarap na mga restaurants dito. So ito po yung sa Tamp. So meron po kami mga kaibigan dyan. So sa Tampo, affordable po yung mga pagkain. Not so affordable, pero may presyo din naman. Pero masasarap siya guys ha. So kaya nilalamon na natin yung in-order natin. And of course, sa hindi pa natin matapos yung araw, pupunta muna tayo sa Landers. Itong Landers is dapat meron tayong membership para makabili tayo ng mga bilihin dito. So yung Metrobank pala guys, may promo ngayon. So ngayon lang, sige bye.